Sumapit na sa kanyang 5th pagkakatatag ang 4th Special Forces Battalion, kaya naman isinigawa sa headquarters na to sa Barangay Kabunbata, siyudad ng Isabela, probinsya ng Basilan, ang isang selebrasyon. Pinarangalan ng Dolphins Warrior ang kanyang mga magigiting at huwara na mandirigma. Lalo't natamo na to ang best battalion sa first quarter. And to the personnel of this battalion who contributed in one way or another, small or big, yung na-contribute natin, kung wala kayo, hindi tayo makakarating sa mga accolade na binibigay sa atin ng higher headquarters. With your permission, I would like to brag a bit. Kami po ang 4th Special Forces Battalion ay nahirang na best battalion ng first quarter ng calendar year 2014. Ayon po yan kay General Heriberi, yung Commanding General ng Philippine Army. The Military Merit Medal with Bronze Spearhead Device is hereby awarded to Captain General Predo C. Andal and Technical Sergeant Rome E. Santos. The Military Civic Action Medal is hereby awarded to Second Lieutenant Ron Junior T. Villarosa and Staff Sergeant Priscilito N. Imperial. The Military Commendation Medal is hereby awarded to First Lieutenant Anthony Andrew D. Avai and First Lieutenant Glenn J. Sidon. Si Kaanistal Tijapal ang nagawara ng pinakamahusay na Civilian Armed Force Geographical Unit o CAFGU sa taong ito. Ipinakilala at pinasalamatan din naman ng batalyon ang mga lokal na pamahalaan sa lalawigan sa pamamagitan ng pag-awad ng mga plake. And I would like to acknowledge na hindi ito namin magagawa kung walang support ang mga stakeholders na nandito ngayon. Maging ang mga organisasyon tulad ng Isabella Water District at ng Dilaab Foundation ay pinarangalan din sa malaking pakikisali nito upang matugunan ang Internal Peace and Security Program Bayanihan na siyang isinusulong ng sandatahang lakas. Ang panauhing pandangal sa umagang ito ay ang bagong promoted na general na walang iba kundi si Brigadier General Carlito Charlie Galvez Jr., commander ng 104th Brigade. Binati ni Brigadier General Carlito Charlie Galvez Jr. si Lieutenant Colonel Elglen Glenn F. Villaflor, commander ng 4th Special Forces Battalion, sa mga natamo na itong tagumpay sa iba't ibang larangan. Aniya, ang 4th SF Battalion sa pamumuno ngayon ni Glenn Villaflor, eh, nakita ko nga yung ginagawa nila na dapat gawin nila sa 3 araw, ginagawa lang nila sa 1 araw. Meaning sa sipag ng ating mga commanders ngayon. Sa aking sana sa speech na handun lahat yung mga accomplishments nila, lalong-lalo na yung ginawa nila doon sa Buanga Seeds. Kung wala yung 4th SF Battalion, palagay ko magkakaroon ng break ng normalcy sa pamumuhay ng tao dito sa Basilan. Dahil kasi kung wala yung riverine assets ng 4th SF, wala pong food, wala pong mga banknotes, wala pong mga pasyente, at saka may mga ibang mga pangangailangan pa ng Basilan na dapat na yung kawalan ng ating mga vessels, yung mga ating mga wisam na nasuspend noong time na yun, ginamit po natin lahat ng available asset ng 4th SF Battalion. Sila po ang nag-akot ng mga banknotes, sila po ang nag-akot ng pera, sila po ang nag-akot ng mga commodities, sila po ang kumuha ng mga petroleum, ng Baselco, sila rin po ang mga nagano sa mga evacuees, yung mga pasyente po na critical, sila rin po ang nagdala sa Zamboanga. At saka yung mga IDPs sa Zamboanga, sila rin ang nagdala papunta sa Basilan. Ipinagmalaki din ng butihing general ang kapabilidad ng SF sa pagresponde sa iba't ibang klaseng emergency. Sir, itong mga assets na to, magagamit natin to both sa humanitarian at sa security kasi nakikita natin na ang Basilan darating na araw magiging disaster prone area to, both sa sea disaster at saka sa land disaster, dahil lang makita natin na ang Basilan being an island, vulnerable yan sa mga sakuna at saka then yung navy asset, naval vessel ng SF, pwede po yan magamit natin. Agad namang napatunayan ito ng pasado 1:00 ng tanghali ding iyon matapos bumuhos ang malakas na ulan. Sa di kalayuan ay may sumadsad na barko sa karagatan at umano'y nanganganib ang lula nitong mga pasahero sakaling tuluyang lumubog ito. kaya't dali-dali rumisponde ang 15 Special Forces Company sa direktiba ng mismong commanding officer nito na si Captain J. M. Namoka kasama ng dalawang teniente nito na sina Lieutenant Sedon at Lieutenant Abay sa pinangyarihan. May celebration kami kasi ngayon yung 5th founding anniversary ng 4th Special Forces Battalion. Habang ongoing celebration, may tumawag sa amin, nag-distress call. Ito ang aktual na kaganapan kanina sa rescue operation. Ayon sa mga otoridad, sumadsad ang barko na tinawag na Jade Star sa isang mababaw at mabatong bahagi ng karagatan hanggat umabot ito sa bandang Fuego Fuego, tapat ng 104th Brigade may 1 kilometro ang layo mula sa unang pinangyarihan ng sakuna. Sunod-sunod na Special Forces Speedboat ang humango sa mga pasahero ng Jade Star at sa halos isang iglap lang na ihatid sa ligtas na lugar ang lahat, mapabata man o matatanda, kasama ang mga dalang kargamento ng mga ito. Narescue natin yung mga tao, more or less 60, from ship to shore, and then eventually, after more or less 30 minutes na rescue, safe naman po yung lahat ng passengers, wala naman pong nasugatan. Wala naman pong nasaktan. Ang aktual na pangyayari ng rescue operation na ito ay personal naming nasaksehan. Patunayang hindi mahalaga para sa SF kung naantala man ang anibersaryo sa nangyaring ito. Ang mahalaga ay anumang oras na riyan sila handang tumulong kanino man sa gitna man ng lungkot o ng isang selebrasyon. Para sa Balitang Filipino ng ZamboTimes.com, Lisa Bakbao nag-uulat.